close here na huhugasan ko muna bago ko balatan. Start na natin siyang hugasan. And ilalagay ko siya dito. Yan, ilagay ko na siya. And babalatan ko na siya. So yan, nahugasan ko na lahat ng patatas. So, babalatan natin siya gamit nitong peeler. Yan, babalatan na natin siya. Nitong mashed potato. Parang nag-crave lang ako bigla. So, yun, naisipan ko gumawa ng mashed potato. Guys, tapos na akong magbalat ng mga patatas. So, ang next na gagawin ko ay maghihiwa. Hihiwain ko na muna tong mga patatas na to bago ko pakuluan. Dati, pag gumagawa ako ng mashed potato, buo ko siyang pinapakuluan. Hindi ko na siya hinihiwa. Pero kasi, nung minsang nanood ako ng recipe about sa mashed potato, mas maganda daw na hiwain yung patatas bago daw siya pakuluan para mas madali siyang lumambot. So, yun guys, maghihiwa muna ako ng mga patatas. Hiwain muna natin yung mga patatas bago natin pakuluan. Hiwain ko na muna tong mga patatas. Ganito lang yung ginagawa kong paghiwa. Hatiin ko siya sa gitna. Tapos, hahatiin ko ulit siya sa gitna. So, hahatiin ko ulit to ng pagganito. Yan. So, ganyan lang yung way ko ng paghihiwa sa kanila bago ko sila pakuluan. Hiwain lahat guys. So, ang gagawin ko na next is huhugasan ko muna siya bago ko pakukuluan. Yun kasi yung way ko talaga pag gagawa ako ng mashed potato. Yan. Hugasan ko muna ulit to. Although, bago ko siya balatan, nahugasan ko na siya. Pero, hugasan ko ulit. Ayan guys, diba? Kung nakikita nyo, may mga dumi-dumi pa rin siya. Kahit na bago ko siya balatan, hinugasan ko. Sasalain ko na siya. Tapos ko na siyang hugasan. And ilagay ko na siya dito. Dito ko siya pakukuluan guys. Yan. So, lalagyan ko siya ng tubig. And lalagyan natin siya ng asin. Yan. One pinch lang usually ang nilalagay ko na asin. Yan. Okay na yan para sa akin. Yan. Papakuluan ko na siya. Mga 15 to 20 minutes ko siyang pakukuluan.
Kunin ko tong butter dito sa ref kasi isa din to sa ingredients para dun sa mashed potato. Yan. And then the other ingredient is itong Alaska Evaporada. Yan. 370 ml na nabili ko lang sa halagang 28 pesos. Pero I'm not sure kung mauubos ko to dun sa patatas kasi nung mga dati kong gawa, pag gumagawa ako dati ng mashed potato, dalawang carnation evap na maliit. Isang carnation evap lang yung nagagamit ko. Pero wala na kasi akong nabiling maliit na evap na gatas. So, ito na lang. Ayan. Guys, as you can see, kumukulo siya. Mga ilang minutes na lang hihintayin ko at tuluyan ng lalambot yung mga patatas nito. Natin guys kung malambot na yung patatas. Yan, malambot na, nararamdaman ko na malambot na siya. So, iaahon ko na yung mga patatas. So, yan, naahon ko na yung patatas. So, bubuksan ko lang tong tubig. So, mainit yung dito ko na siya imamash. So, yan na guys, yung napakuluan natin na patatas. Next na gagawin ko guys is magme-melt ako ng butter sa isang pan. Siguro, ibabawas ko lang dito sa butter na to. Hindi ko siya gagamitin ng buo. Is half lang nitong butter. Yan. Dati, pag gumagawa ako ng mashed potato, buo ko na siyang nilalagay dun sa potato. Pero ngayon, susubukan ko yung magme-melt ako ng butter bago ko siya ilagay sa patatas. So, yan. Maghihiwa lang ako ng half. Tapos, yun yung imi-melt ko. Yan. Ito yung gagamitin ko. Itong side na to. Yan guys. Magme-melt lang ako sa isang pan ng butter. Yung hiniwa ko kanina na ipinakita ko sa inyo. Yan. Guys, nakapagpatunaw na ako ng butter. So, ilalagay ko na siya dun sa patatas. And, imamash ko na siya. Yun yung way ko ha, ng paggawa ng mashed potato. Yan guys, lalagay ko na siya. Lahat to ilalagay ko dito. Yan. Grabe, sobrang bango ng butter. Yan. And, imamash ko na siya. Yan. So, lalagyan ko na rin siya ng gatas guys. Pakunti-kunti lang, tapos hahaluin ko. Ito lang yung ginamit kong pang ano sa kanya, pang mash. Hindi ko kasi makita yung talagang pang mash namin ng potato, kaya ito yung ginamit kong substitute. Haluin natin ng haluin. Tapos, lalagyan ko ulit siya ng gatas. Haluin ko ulit. Haluin pa natin ng haluin hanggat wala na tayong nararamdamang buong patatas. Grabe, sobrang bango niya guys. Yan o.
medyo may buo-buo pa siya na patatas. So, hahaluin pa natin siya ng hahaluin para madurog yung patatas. Kung baga dudurugin pa natin yung patatas kasi kailangan talaga durog na durog yung mga patatas. Konting push na lang guys. Todong malambot na to. Ayan o. Kikita niyo ba guys? Naku, super sarap nito for sure. Sa paggawa ng mashed potato guys, kailangan din natin or kakailanganin din natin ang asin. Yan. Pwede naman kayong gumamit ng rock salt, pero this time, ang gagamitin ko is iodized salt. So, lalagyan na natin siya. So, kayo na ang bahalang magtansya kung gaano ba kaalat, hindi naman kaalat, kung ano ba yung tamang lasa para sa inyo. Kasi syempre, tayo, magkakaiba tayo ng mga panlasa. Yung iba gusto medyo matabang, yung iba gusto tama lang, yung iba gusto medyo may kaalatan. Ayan. And, syempre, hindi mawawala yung paminta. So, yan. So, haluin pa din natin siya. And, titikman-tikman natin kung okay na ba para sa atin yung lasa ng mashed potato na ginawa natin. Medyo may ano pa kasi siya, may buo-buo pa na patatas yan. Pero unti na lang naman, konting push na lang. Tudong malambot na to guys. Guys, para sa akin, okay na yung ganito. Yan. In fairness pag wala kang pang mash talaga ng potato and nag-ano ka lang ng substitute na pang ano, yan, nakakapagod. Kasi syempre, palalambutin mo dudurugin mo yung patatas. Pero at least, diba, worth it naman kasi pag kinain mo na siya, masarap. Ayan o. So yan, I guess okay na to para sa akin. Yan. So, papakita ko na sa inyo finished product ko or ilalagay ko na siya sa lalagyan. Guys, finally, yung finished product natin. O, diba? Simpleng-simple lang. Kahit yung mga ingredients, sobrang daling hanapin. Kahit saan makakabili ka. Kahit saan tindahan makakabili ka nito. Yan o. So, yan na guys. I hope may natutunan kayo sa video ko kahit na medyo hindi ganun kaganda yung pagkagawa ng video ko. So, yan guys, hanggang sa muli. Bye-bye!